Come, Huwag mo baby. ipakita. Baby, come here. Come here, come here, come here. Ayan na, ayan na, ayan na. Aba, dali, dali, ayun. Oh, galing. Wow. Oh, galing naman. Oh, halika, halika. Ayan, galing. Aba, dire-diretso. Dire-diretso. Ang bilis. Ang bilis na nga. There. Sige, stay there first. Aakyat pa. Akyat pa? No, come here na. Stay here. Papa. Papa. Basa yung gobyerno. Sige, stop.